Isang malakas na palakpak para sa ating Panginoon. Praise God, praise God. Ang ganda ng kinanta natin, no? Oh, uh, From my heart to the heaven. Pag tinignan yung illustration, Jesus is the center. So kung ang sentro ng puso natin si Panginoong Jesus, kalakip nito, kasama nito, sentro ng pamilya natin si Panginoong Jesus. And so, consider din natin na ang sentro ng church na ito, si Kristo Jesus. Palakpakan natin muli ang ating Panginoong Jesus. Paano nyo ba ini-express ang love? Natatandaan nyo ba na ano na siguro hindi inabot ng mga kabataan ngayon to eh. Asa na ibang kabataan? Ba't wala rito sa harapan? Natatandaan nyo na mga panahon natin may mga Islam book tayong tinitingnan. Dama? Sinong inabot dito yung mga Islam book? Papa? <laughs> Kitang-kita natin kung sino yung mga thunders dito. <laughs> Di ba? Di ba? Pagka may nun, lalo na magkoclosing yung eskwelahan, may mga pinapalakad ng slambok. Love is patient. Love is kind. Ang dami mga ganun, no? Kung paano natin i-describe yung love. Si Jesus, merong personal na interpretation about love. And what is all about love according to Jesus? At ito'y matutunghaya natin yon. Di ba, ang sarap naman pagka may asawa ka, nakapo, kanina pa ako umiiyak doon eh. How do you express love? Palagi ka nagsasalita sa partner mo, I love you. Is that all about? Niyo na niyo nakapaskil dito, love is never about ourselves. It's about other people. Isa napakalaga ng expression. Ako, expressive na tao ko. Pag sinasabi ko talagang mahal kita, mahal kita. And it's all about love. Si Jesus, meron siyang sariling interpretation. Di ba, hindi lang talaga sinasabi mo sa asawa mo, I love you, sweetheart, I love you, darling, I love you. Di ba, hindi lang sapat yun eh. Ipakita mo, ipadama mo ang pag-ibig na sinasaysay mo. You know that love is an action verb. Hindi lang siya one-sided. Kaya nga pag nakipagrelasyon tayo sa isang tao, it was a two-sided relationship. Nung tayo nakipagrelasyon kay Kristo Jesus, dalawang bagay ang pwede natin makuha. Mahalin siya, mahalin din tayo. Eh, pag natin, John 3.16, di ba? For God so loved the world. Hindi lang doon nahinto ang pag-ibig ng Diyos Ama sa sanlibutan, meron po siyang ipinagkaloob at yun yung kanyang bugtong na anak. Remember, there is an action verb na ginawa ang Panginoon. Hindi lang natapos doon sa pag-ibig lang. Now, kung kayo may mga asawa, ha? Sabihin niyo sa asawa niyo, hindi mo lang dapat sinasabi yan. Ako, kinakounsel ko sa mga mag-asawa, i-express mo ang pag-ibig doon sa gusto ng partner mo, hindi yung gusto mo lang. Anong ibig sabihin? Ito yung paraan ko para mahalin ko yung asawa ko. Love ko ang asawa ko sa paraan na gusto ko. Mali. Mahalin mo ang asawa mo sa paraan na gusto niyang mahalin mo siya. At ganun din naman yung babae. Ang napakaganda nun. Love is never about self. It's about others. Ang mensahe ay pinamagatang true love cares. Yung totoong nagmamalasakit, nagmamahal, ipinapadama, ipinakikita at nararamdaman naman ng other side. Tayo lahat ay manalangin. Father, we thank you. We bless your name. Salamat Panginoon kung kayo ang magiging sentro ng bawat puso at naka-align kami doon sa gusto mong mangyari sa buhay namin. Salamat din po dahil sa patuloy na pagtuturo, pagpapaalala sa amin bunga ng Espiritu Santo that we can love. That we can give love to others. At salamat kayo ang nagturo sa amin, Lord. Apart from your love, we cannot love others. At salamat sa oras ito na ang mensahe ay magdulot sa amin ng iba yung kalakasan, kagalingan sa aming espiritu, at gamitin niyo ang inyong lingkod bilang tuntungan na ang salita. And we believe always, miracle happen sa mga buhay namin. We thank you. We give you always glory and honor. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Palakpak muli sa Panginoon. Mamaya pag uwi natin, itong kabisaduhin ninyo, gusto nyo, picturean nyo na lang to. Our admission of love for Christ, ah, for Christ yun, for Jesus Christ, commission us to take care of His people. Napakalinaw, di ba? Parang sinasabi rito, yung pagtanggap natin, yung pagmamahal natin kay Kristo Jesus, ay nagko sa atin ngayon na para mahalin natin yung kanyang mga nilikha, yung kanyang tao, people. Meaning, hindi lang pansarili di ba marami naman talaga mahal ko sarili ko ingatan ko mamahalin ko yung sarili ko other than uh, neighbor di ba parang ganyan tayo puro self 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 sarili and you know that the fact sabi ng Biblia love covers multitude of sin ibig ko sabihin pag ang kapartner kap mo asawa mo nagkasala nagkamali kahit anong laki ng kasalanan ng asawa mo kung marunong ka magpatawad that is love o kapwa mo nagkasala sa'yo nagkamali Sabihin na natin, ang bigat mong ginawang kasalanan sa iyo. Pagka tayo ay marunong magpatawad, marunong tumanggap, ito'y sinasabi, kino-commission tayo ng Panginoong Sus to take care of His people. nilikha niya rin kasi yan eh. Hindi natin pwede sabihin, ako eh, salbahin naman talaga yan eh. Siraulo yan eh, no? Hindi natin pwede sabihin. Ang sabi rito, when we admit, accept the love of Christ, yung ginawa niya sa Cruz ng Calvario bilang Panginoong Tagapagligtas, kinomission na tayo ni Jesus Christ to take care of His people. Now, who is this people? Tutunghayan natin. You know, bago yung John chapter 20, John chapter 20, dapat dito nagtapos na yung yung pagsusulat ni John de Beloved. The book of John was written by John de Beloved, yung isa sa mga disciples ni si Jesus Christ, yung to whom he, he loved, yung mahal na mahal daw niya. No? From, from John chapter 20, ang naisulat ni John doon, sabi niya, So that people who may believe to Jesus Christ may have eternal life. Ang sino man daw maniwala, manampalataya kay Kristo Yesus, ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Napakarami pang mga miracles o himala na ginawa ni Kristo Yesus na hindi na isulat sa Book of John. Kasi hindi kakasya. Ano? Ang sabi ni John, yung nagsulat, John the Beloved. Now, itong John chapter 21, it is an addendum. Addendum, ibig sabihin sa Tagalog, idinagdag niya. Kasi ang ganda eh. May pangyayari na masasaksihan ng mga disipulo na makikita nila si Jesus Christ yung nabuhay na muli. Hindi lang siya nagpakita sa mga ilan-ilan, kundi personal niyang binalikan yung kanyang mga disipulo, especially si Peter, si Pedro po. Now, before we reach this John chapter 21, yung background dito, sa John chapter 20, remember that the, the Lord's Supper, yung huling hapunan nila. The Lord's Supper sa John 20 yun eh. Iba background ko lang konti. Nung mag yung maghahapunan, dumampot ng tinapay si Panginoon at dumampot ng saro, di ba? Dineclare niya, tin sinabi niya talaga, ang tinapay na ito ay simbolo ng aking katawan na mababayubay sa krus ng Kalbaryo. They were on the upper room together with his 12 disciples that time. Dosi pa silang lahat with Judas. Sabi niya, ang, ang, bawat umiinom sa sarong ito, ito yung bagong tipan na magpapatibay. No? Ang lahat ng kasalanan ay mapapatawad sa pamamagitan ng bagong sarong. New covenant, yung sinasabi ni Jesus Christ. Now, bigla nag-declare si Jesus Christ, isa sa inyo ang magkakanulo sa akin. When you go home, pag uwi niyo mamaya, basahin yung John chapter 20, ya ah, yung, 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 last, yung last supper. Makikita niyo rin yung kinukwento ko. Sabi niya, isa sa inyo magkakanulo sa akin. Ang ipagsawsaw ko ng tinapay, ibigay ko sa kanya, siya ang magkakanulo. Surprisingly, parang sabi ng mga disciples, hindi ako yun. <laughs> La Pedro, hindi rin ako, lalo hindi ako. Nagtanungan sila. No? And then si Peter, alam niyo mati si Peter, very aggressive si Peter, sabi niya, Panginoon, hindi mangyayari yan. Over my dead bodies, dadaan mo na sila sa ibabaw ng aking bangkay bago kayo patayin, hulihin kayo. And remember, sabi ng Panginoong Kristo, ang oh, yabang mo, Pedro. No, sabi ni Jesus Christ, tandaan mo, Pedro, bago matapos ang gabi, tumilao ka manok, ipagkakanulo mo ko ng tatlong beses. What a declaration of Jesus Christ before it happened. Makikita natin na si Jesus Christ ay eh, son of God talaga. Diyos niya, hindi pa nangyayari. Dineclare niya kay Peter. And Peter was very, hindi siya naniniwala. Nangyayari pa nga, tinagpas niya yung tenga ng hut ng ano, di ba, kawal? Nung nandun sa Gethsemane, sa hinuli hinuhuli si Panginoong Kristo, Tinagpas niya ang tenga. sabi ng Panginoon, lumayo ka sa tanas. Hindi ikaw yan, Pedro. Binalik niya yung tenga nung, ano, nung sundalo. Ah. At yun yung mga bagay. Nung hinuli si Panginoong Kristo, now that Jesus was in the courtyard, nando na sa courtyard, hinuli na siya ng mga Romano, nakita nila si Pedro, si Pedro. Doon sa sa merong merong uh, parang meron silang charcoal. May mainit na kasi malamig yung panahon. May nakakita kay Pedro, ang sabi gano'n, di ba kaisa ka ng Galilean na yan? Kaisa ka, disipulo ka niya. Ang sabi ni Peter, hindi. Hindi ko kilala yan. Remember how Peter denied Jesus Christ. Maliban kay Judas po. Ah. Tapos may nakakita ang malit na bata, hindi, kasama ka niyan. Kaisa ka, ka niyan, eh. Ang sabi ni Pedro, hindi ah, hindi ko kilala yan. And then merong isang nagsalita, doon mismo sa courtyard, sa court temple, sinabi ng isa, nagsasalita ka rin ng Galilean eh. Bakit sasabihin mo, i-deny ide mo, na? Ang sabi niya, sinusumpa ko, hindi ko kilala yung tao na yan. What I deniable ginawa ni Pedro sa Panginoong Kristo. Si Jesus Christ, upon going siya ron sa, sa kulungan, nilingon niya si Peter. Nung tinignan si Peter, eksaktong sinabi ni Peter, e sinusumpa ko, hindi ko kilala yung tao na yan. What an, what an incident, pag tinignan natin, si, Peter si Jesus Christ, tinitigan niya ng ito ay si Peter, Siguro kung tayo si Pedro, ano may iisip natin? Naranasin niyo na bang mag-betray? Mga trader? Si, si Peter hindi lang isang beses, tries. Yan trader niya ang Panginoong su so Kristo. Kaya napakasakit. Siguro kung tayo si Kristo, sabihin natin, si Raulo ka. No? Si Raulo ka, magkasama tayong kumakain, magkasama tayong dami natin pinagsaluhan, pero sasabihin mo hindi mo kilala. Di ba napakasakit nun? Yung sinasabi natin, ahas ka. No? Ipinagkanalo mo ako. Kaya nga nausi ang, ano, na yan eh. Ahas ka Peter was the same. Masahol pa sa ahas si Peter. Three times siyang dininay si Panginoon sa Kristo. Bagamat kasakasama siya nung nabubuhay ang Panginoon. Ito yung background. Now, John chapter 21, ito na ngayon. After Jesus Christ risen from the dead, after three days, nagpakita siya sa nakaramihan. First, from the Mary. Sila Mary, yung babae sa tomb. And then Peter was hurrying up. He ran from the upper room, tumakbo siya ron sa, sa libingan ni Jesus Christ. Hindi niya nakita, di ba, empty tomb. Siguro si Peter, that time, nung nabalitaan niya na buhay muli, ang Panginoon na buhay, nawala sa alibingan. Siguro, yung konsensya niya, yung tinatawag natin konsensya, right? Siguro, ang lakas ng kaban ni, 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 Peter, ang laki ng kasalanan ko sa Panginoon. Kailangan ko siya makita at tumingi ako ng tawad. Takbo agad si Peter, pero hindi niya inabutan si Jesus. The next pakita ng Panginoon, doon din sa upper room, si Thomas the doubter, di ba? Sabi ni Thomas, hanggat hindi ko nakikita yung atas ng kanyang kamay at sa tagiliran, hindi ako lang nabuhay buhay na muli, ang ating guro. Sa upper room sila, ay yung pinatunayan ng Panginoong sa so Kristo. The third time, ito yung third time, na nagpakita ang Panginoong sa so Kristo, kina Peter. Now, tingnan natin yung, yung background. Yung background, John chapter 21, verse 3 to 17. At simula Simon Peter said, kinausap niya yung mga disipulong kasamahan niya, that was the time Jesus Christ wala na, nabuhay na muli eh, ascended na siya eh. Ang sabi ni Pedro, babalik ako sa pangisda. Sumagot yung mga kasamahan niya. Dito sa kwento, parang walo silang lahat dito. Andrew, Peter, magkapatid, James and John, magkapatid, at meron pang dalawa, at meron pang dalawang hindi pinangalanan. So, balik sila. Ang sabi ni Pedro, babalik na lang ako sa pangingisda. Siguro parang kay Pedro ay lamyang langmya siya o lul, lugmok na lugmok siya dahil wala na ang Panginoong Jesus. Ang sabi ng mga kasama niya, babalik din kami, sasama kami sa iyo. We will come too. They all said, so they went out in the boat. Ang problema rito, nung nangisda sila, magdamag silang walang nahuli ni isang isda. Right? Remember, parang tayo, pag nawalan tayo ng pag-asa sa buhay, kung minsan, babalikan na lang natin yung dati nating tinanggalin. Balik na lang ako doon, Pastor. Yun naman talaga ang porte ko, yun ang hanap buhay ko eh. So be it, Saint Peter, in-encourage niya, bagamat sila yung mangingisda, ah, kita niyo, mangingisda talaga sila, yun yung kanilang kinabubuhay eh. Kaya babalik sila doon. Parang wala na silang pag-asa, wala na yung kanilang guro, wala na si Panginoong Kristo. So they will come back to their job, yung mga trabaho nila. Anong sumunod? Verse 4, at dawn, sabi ron, Jesus was standing on the beach shore. Nandun siya sa pampang. But the disciples couldn't see who he was. Hindi nila maninag. Parang 300 meters siya ta yung layo. Eh, Malayo-layo din Parang 300 feet pala. 300 feet. Malalim din yung sa dagat. Mga ganon. Eh, doon, madilim nga ito. So, hindi nila ma-recognize eh. eh, so, ma na kung sino'y nakatayo doon sa pampang. Verse 5. He called out, Nagsalita tayo nasa pangpang si Jesus Christ. Ano sabi niya? Fellows, low, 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 low. Siyempre, eh, ko nasa dagat, di ba? Ang ganda, nakita niyo kasi dagat is a good conductor talaga. Kahit na isigaw mo rin ma mahina lang, e eh, ko yun. Fellows, fellows, low. Have you caught, caught, caught any fish, fish, fish? Siyempre, dinig nila, di ba? Ang sagot nila, wala. They replied, no, nothing. Sa ibang salen, pwedeng itong uh, tawag na rito, brothers, kapatid, parang ganon. Yung pwedeng itawag ni Panginoong si Kristo. So wala silang nahuli magdamag. Kung kayo, ginawa niyo ng lahat sa hanap buhay nyo, pero wala kayo nahita, wala kayong nahita, ano mararamdaman niyo? Di ba devastated tayo? Tama? Oh. Bigo tayo. So be it, itong mga mangingisda, ganun din, na iniisip nila, pag bumalik tayo sa dati nating trabaho, makakahuli tayo, makakabenta tayo, may pang-uwi tayo sa pamilya natin. Pero all night, nothing. Wala talaga. Bigo silang lahat. Pero may nagsalita. Verse 6, sabi ni Jesus, ihulog ninyo yung lambat nyo sa bandang kanan ninyo. Throw out your net on the right-hand side of the boat, and you'll get some. Ang linaw ng sabi niya, hindi na yun si Panginoon pag nagsalita, ito si Koma. Now, depende ngayon dito, siguro, hindi naman na-details dito, siguro ko isa tayo sa mga disipulo, magdamag tayo, wala na sa sabi ng tao na yun, malaglag natin sa kanan. Right? Di ba? Pwede. Pwede mag-usap-usap sila na nasa bangka. And remember, hindi lang isang bangka ito sila. Maaring tatlong bangka o apat, tiga-tigalawa sila. Ang sabi nito, so they did. Ginawa nga nila. Sige, na natin. Hulog na sa kanan nang hinulog nila, anong sabi nito? Hindi nila mahila sa dami ng huli yung kanilang lambat because there were so many fish on the net. Miracle, di ba? Right? Kung minsan may mga sinasabi sa atin ang Panginoong Sokristo, ayaw na sumunod. Bakit kaya ganon? Ito dalawang isip pa tayo. Dito nakita natin, yung mga disciples, bagamat devastated sila, numarinig lang ihulog mo sa kanan, aba, edi hinulog nga nila And then nakahuli sila. Ang sabi nito, napakarami ng isda doon sa net. Halos hindi nila maiangat sa kanilang bangka. Verse 7. Then the disciple Jesus loved Ayan na, kita nyo, si John ang nagsulat dito. Eh. Si, si John de Bilabed. ang ganda nga ng pagkakasulat niya, hindi sinabi, yung disipulo na ako, the disciple, ay, John de Bilabed, hindi. Ang sulat niya, then the disciple Jesus whom love said to Peter. Ang sabi niya ka Peter, ang Panginoon niyo, Pedro. Nakita niyo Si Peter, hindi nila na-recognize na si Cristo Jesus yun. But John, he recognized the voice, the one who said, ihagis niyo sa bandang kanan yung net ninyo. Why? Because in the first John, yung chapter 1 ng John, doon natin makikita nung sinundan nila si Panginoong Isokristo. Sinabi nila, saan po kayo nakatira? Ang sabi ni Jesus Christ, come and see. Remember that Jesus Christ word? It was a very invitational. No? Hinahanap yung tirahan kunyari ni Jesus Christ, itong sila John, the beloved, sila James. Pero ano sabi ng Panginoon? Come and see. But this time, makikita natin mamaya, bago na, iba na, hindi lang come and see. Come and eat. Alam niyo ang Panginoon, kapag ka nakipagrelasyon ka at sidik mo siya talaga, hinanap mo siya, hayaan niyang kilalanin mo siya. He will say lagi, come and seek. Find me and you will find. Knock on the door, you will get something else. Palakpakan nga natin ng Panginoon pagka tayo mahal kay Lord, makasusumpungan natin. Tingnan ninyo, nung sinabi ni John de Beloved, si Jesus yun, si Lord June, yun, yung nagsasalita. When Simon Peter heard, nung marinig niya, yung sinabi ni John de Beloved, ang sabi nito, hinubad niya ang kanyang damit na kasuotan panlabas. Dumayb kagad ka siya sa dagat. Langoy. Si Peter Langoy. Siyempre, yung pang guilty feelings natin, kayo ba nare-realize niyo minsan pagka meron kayong guilty feelings sa Panginoon? Ganon din ba tayo katulad ni Pedro? Nasabik-sabik ta nasabik -nasabik tayo lumapit sa Panginoon. Whatever the reason, kung ano may mga circumstances, si Peter, mangingisda, marunong talaga lumangoy. Nilangoy niya kagad. Ang sabi doon, Jump into the water and headed to the shore. kanino papunta kay Jesus? Pero dahil sinabi ni John, ha, hindi niya nare- Verse 8. The other stayed with the boat and pulled the loaded net to the shore. Ibig so, sabihin, sabi nga hindi isang bangka ito. Mga ilan, tatlo siguro. So hinila nila ngayon papunta ron sa pampang. For they were only about a hundred yards from the shore para malapit lang, no? O a 100 yard, para malapit lang. Pero bakit din nila na-recognize si Jesus Christ, no? Right? E guru nga nila yun, eh. Siyempre, yung boses dapat na-recognize sila. Sometimes may mga salita sa Bible na hindi natin talaga maarok maunawaan. And because that time Jesus Christ was glorified body talaga, even uh, His voice, no? Kaya tama, pagka nagsalita ang Diyos, dapat matuto tayong makinig. Alam natin yung boses ni Jesus Christ. At alam natin, pagka hindi si Jesus yung tumatawag sa atin. Ang sabi nito, a hundred yards from the shore, nilang ini Peter. Verse 9, No makarating si Peter dun, when they got there, they found breakfast. Wow! Waiting for them, fish cooking over a charcoal fire. Inihaw pa, inihaw yung isda. Gaano kasarap yung bagong huli? And some bread. And remember, alam na natin si Panginoong Kristo, masarap manoy, mahilig sa kainan. Kaya kayo, huwag niyong aalisin uh, pag may mga Bible study, may kainan. Masarap, may kainan. Para busog talaga yung physical natin. Si Jesus Christ, nakita nyo, siya ang naghanda ng breakfast ng kanyang mga disciples. Inihaw na isda at may bread pa doon. Verse 10. Bring some of the fish you've just caught. Ang sabi ni Jesus ngayon kay Simon Peter, nasa harapan na siya, kumuha ka ng mga isda doon sa nahuli ninyo. Iihaw natin. 11. So Simon Peter went aboard, balik siya rin sa bangka, and dragged to the shore. Hinila nila. Ang ah, sabi nito, there were 150 large fish. Hinighlight ko po yung 150. And yet, the net hadn't torn. Hindi raw nasira yung net sa dami, sa bigat, ng huli nilang isda. Now, marami nagpipreach sa 153 large fish. Pastor, ba't naman, ano, specific yung nilagay ni John? Marami nagpi preach sabi rito, yung 153 pieces na isda dyan, it was referring to the species on the ocean. Yung uri ng isda, ganyan daw karami. Knowledgeable, right? At sabi doon, sila Peter, uh, kinuman ni Jesus Christ, kinumisi niya that you will become my fishers of men, right? Ibig sabihin, pwede rin naman natin i-connecta ito ganyan kauri, karami ang uri sa buong mundo, na tayo ay naging fishers of men Jesus Christ, iba't ibang lahi, iba't ibang uri ng tao, na pwede nating share ng gospel, ng good news about Jesus Christ. Right? But there is customarily, may custom sila nung araw, ang mga mangisda ng Israelita, magaling sila mangisda eh. Pagka marami silang mga nangingisda, yung 153, ang, pang, ang dinitali lang ni, ni John, parang hati-hati sila. Postumari, ibig sabihin, kaugalian ni Leon. Ngayon, kung ako lang manging isda, tsaka si James magkapatid, amin lang 153. Wala nang amount, wala, nang numeros. Do you get the point? Nagigit natin yung point. 153, dahil marami sila manging isda, pagpaparte-partehan ni Leon. Di ba pag nandun tayo sa laot, may mga banyera sila kanya-kanya, tapos nagpapartihan sila ron. Yan ang yung gustong ipaliwanag ni John. But there are some preacher, uh, pinapaliwanag nila, pwede rin naman. There are 153 nations around the world na pwedeng masyera ng gospel, the good news. Palakpakan natin si Jesus. Well, now come and have some breakfast. Tinanong si Jesus ang nag-alok, nag-offer. Come and have some breakfast, Peter, with the disciples. Jesus said, None of the disciples dared to ask him. Walang nagtangka na tanungin si Jesus, ikaw ba yan, Panginoon? Wala. Ang sabi rito, who are you? Walang nagsabi ng ganon. They knew it was the Lord. Although alam nilang si Kristo, Jesus yung kausap nila, pero walang nagsabi, Lord, ikaw pala yan. Panginoon, ikaw pala yan. Walang nagtangka sa mga disciples. They were all quiet. Maliban kay John na nagsalita at kay Peter na kausap. Verse 13, Then Jesus, after Jesus prepared the breakfast, then Jesus served them the bread and the fish. mo, maganda sa Panginoong sa Kristo? Pagka tayo na kay Kristo, pagsisilbahan tayo ni Kristo Jesus, remember that Jesus Christ said, I have come not to be served, but to serve. Kaya sabi ko kanina eh, love is not all about ourselves, but it's all about other people. Just like sabi ni Jesus Christ, nag-serve siya. And then 14, sabi nito, this was the third time Jesus had appeared to his disciples since he had been raised from the dead. Ito yung sabi ko, third time. From heaven, panigpanaog ang Panginoon. Nagpakita siya rito. Bakit? May purpose. Remember, Peter denied Jesus Christ three times. Sa verse 15, walang kukura pa, pakinggan mo yung mensahe ng Panginoon. Sa verse 15, ito na yung crucial part. Guinan on niya si Pedro. Ang sabi rito, after breakfast, after nilang kumain ng, ng agahan, siguro about 6 a.m. na, maliwanag na, meron ng bukan liwayway, tama? Tinawag niya si Pedro. Sa Bible, pagka tinawag pati tatay mo o yung buong pangalan mo, it was a very crucial VIP person ka. No? Sinulat ni John eh, kasi dinig na dinig ni John de Bilabed. Ang sabi niya, Simon, remember Peter, before maging Peter siya, Simon ha? Simon, Simon, son of John. Yung tatay niya si John, ang pangalan. Anong tanong ni Jesus Christ? Do you love me more than this? Do you love me more than this? Parang sinabi ng Panginoon, mahal mo ba ako sa mga nakikita mo rito? Sa mga kasama mo rito? Mamaya matutuklasan natin kung anong tinutukoy ni Panginoon more than this. Mahal mo ba ako maliban sa mga ito? Yes, Lord. Ang yabang na naman ni Peter, no? Naunawaan talaga ni Pedro dahil sabi niya, Yes, Lord. Peter replied, You know, I love you. Mahal, alam niyong mahal ko kayo. Ang sagot ni Jesus Christ, Feed my lambs. Pakainin mo yung aking mga tupa. Ang galing ni Pedro, talaga naunawaan niya. Pakainin mo yung aking mga tupa. The next verse, 16. Inulit ni Panginoong si Kristo yung tanong, Simon, son of John, do you love me? Ano sagot ni Pedro? Yes, Lord! You know, I love you. The same question, the same answer ang nakuha ni Pedro. Ibig sabihin, nauunawa niya yung ibig tukuyin ni Panginoong Yesus. Nasaan ka nung ako ay hinuhuli? Anong ginawa mo, Pedro? Parang ganyan yung tanong, dinidetalyo ko lang. Medyo nilalawakan ko ng konti para mas maunawa natin. Tama, you know, I love you. Parang sabi niya, ayabang ay ni Peter. Alam niyo, Panginoon, mahal ko kayo. Kailan ko pa kayo hindi pinagtanggol? Parang ganyan siya sinasabi. Sabi ni Panginoong Jesus kanina, feed my lambs, right? The second one, then take care of my sheep. Lambs, bata, right? Sheep, malaki na. May pagkakaiba. Jesus said, then take care of my sheep. Nakadalawa. The third time, ito yung pangatlong tinanong siya. Bakit third time? Parang ang Lord talaga nire-remind niya si Peter. He was reminding Peter, Peter, three times mo kung ano, pinapaalala ko lang sa iyo. Kumisan, di ba, paano tayo mapiprikil yung heart natin? Sometimes there are situation in our lives na para matsundot yung konsensya mo, may isang pangyayari sa buhay mo, mauulit. Uy, parang na-experience ko na to ah. Tama? So that you will remember. Lalo asawa ninyo ha, kuminsan. Pero wag naman ulit-ulitin, nagkamali asawa mo, nagluko, wala ka nang ginawa, kundi ung katin, sumbatan siya, ang ginawa mo, ganito, nang babae ka, nagdali, lari. Huwag naman ganun. Hindi ganun. Negative na paalala yon. Dito, napakaganda. It was a, a God, yung gusto niya iprikil yung heart ni Simon Peter. Third time, he asked, Simon, son of John, do you love me? Parang na-heart si, ano, si Pedro. Nasaktan si Pedro. Sabi niya, Peter was hurt that Jesus asked the question a third time. Eh, sino ba naman hindi makukulitan? Di ba? Asawa niyo, pag tinatanong kayo tatlo, paulit-ulit, hindi makukulitan? Di ba? Baka, mo nga eh. Kasi pangatlong beses, ang kulit mo. <laughs> Ganon si Peter, ang naramdaman niya, talagang na-hurt ang puso niya. Ang sabi niya, Lord, you know naman lahat sa buhay ko, wala akong may tatago sa iyo eh. You know everything. You know that I love you. Ano sabi ni Jesus? Then feed my sheep. What a crucial conversation. Bakit itinangiin ng Panginoon, oh, eh, pinarsonal niya si Peter. Because what Peter experienced is different from other disciples. And Peter was one of the best disciples nung naging apostle na sila sa book of Acts, si Peter po yung ginamit kaya nga rock eh. Tinuring sa kanya rock eh. Si Pedro po ang nagpahayag sa mga Hudyo ng kaligtasan rather than the law. Si Pedro po 'yun. Si Pablo naman ang nagpahayag sa mga Gentiles, sa mga hindi Hudyo. Pero si Peter talaga ang in-execute in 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 ng Panginoong sa Kristo. Kinomission niya talaga. Di ba ikaw ang leader? Tingnan niyo kanina, sabi niya, babalik ako sa pangingisda. Kayo, sasama kayo? Sama kami. Parang dito may leader. Kaya tinitingnan-tingnan din natin kung siyang tayo dadali ng mga leaders natin. Kung hindi kay Jesus tayo dadali huwag kayo sumama. Ngayon, pagka dinadala tayo kay Jesus, go tayong lahat. Don't say no. Go. Palakpakan natin si Jesus. Tatlong bagay ang makikita natin. Feed my lambs, take care of my sheep, then feed my sheep. There are three words coming from the Lord Jesus Christ. Alam niyo si Peter, napakalaki na experience talaga niya. Totoo. Kumisyan talaga para yung masundot yung konsensya natin sa nagawa nating kasalanan. Betrayal. Sabi natin betrayal, nag ka sa asawa mo, kung kanino man, sa trabaho, no? sa church na ito, sa lahat, huwag na tayo lalayo. Ang dami mong tridor, kung minsan papaalalahan ka ng Panginoon, just like Peter, pinaalalahanan siya ng Panginoon. Pero hindi siya sinumbatan, right? Hindi siya sinumbatan. Paalalang ginawa sa kanya, feed my lambs, take care of my sheep, and feed my lamb. Ano ibig sabihin ng Panginoon doon? Siyempre, lahat ng tao na nilikha ng Diyos, ang bawat umiibig kay Kristo Jesus, dapat nating mahalin kung ano yung binigay, pinagkaloob sa atin. Asawa mo yan, mahalin mo yan. Anak mo yan, mahalin mo yan. Yes, pero rather, higit sa lahat, pagmamahal dito sa pakikipagkapwa-tao. And that is love. Not over yourself, but for love for others. Ano sabi niya yung great commandments niya? New commandments. Sabi niya sa si John chapter 13, di ba? Love one another as I have loved you. Magmahalan kayo gaya ng pagmamahal ko sa inyo. Sabi ni Jesus, malinaw, right? Bakit? Kapag nakita ng sanlibutan na kayo mismo, nagmamahalan kayo, they will know that you are my disciples. So, ang identity pala natin, para mapatunayan, mapagmahal tayo, mahalin natin yung kapwa natin. Then, identify tayo na naki Jesus. Balik ta rin natin, pag hindi ka mapagmahal, kapatid, alagad ka ni Kristo? Hindi. Very simple. Yan yung maganda mga doktrina natin. Nakapagka ako ay loving, ang approach ko lagi, loving, mapagmalasakit, mapagpatawad, mapagtanggap, makikilala sa libutan na tayo alagad ni Kristo Jesus. And because God is love, Jesus pumunta rito. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, so that everyone who believed in Him will not perish, but have eternal life. Palakpakan natin si Jesus. And Peter, after all through years, nagamit talaga si Peter. Yung First Peter 5.2, eto na siya. Si Pedro na to. Renewed na si Peter. Nakapagsisi na po siya. Alam nyo, ang grabe ang pagsisisi ni Pedro. Kaya pag hinambing natin si, si Judas at si Pedro, mas matindi yung ginawang kasalanan ni Peter. Kaya hindi tayo, parang sa kapwa natin, ah siya nagkanulo eh. Eh ikaw, ano naman ginawa mo? Three times mong dininay. Sino mabigat ang kasalanan? Di ba parehas lang sila? Ang pinagkaiba lang po nila, si Peter nagbalik loob sa Panginoon hindi siya napunta sa isang pagpapakamatay, just like Judas. Nakita niyo yung kaibahan, pero the same scene, ang nagawa nila, mas matindi pa yung kay Pedro. Si Peter, almost magpakamatay din dahil sa tindi ng konsensya ng kanyang nararamdaman nung ginawa niya kay Kristo Jesus. Parang tayo. Tanong niyo ba, bakit marami nagsuswicide? Bakit may mga tumatalon sa building? No? Mga ganyan. Kasi because of his conscience, no? inaano ka ng konsensya mo, na gawin mo itong isang bagay para matapos ng lahat siya, magpamat Sigurado ako si Peter po, ganun ang naisip din. Pero praise God, nakita natin, binalikan sila ng Panginoong sa Kristo because there is a purpose. Yung pagmamahal natin sa Panginoon, yan ang big question mark natin. The love for Christ. Ang sabi rito, 1 Peter 5.2, eto ngayon si Pedro, nagpapahayag na siya sa mga Hudyo sa Book of Acts, sinabi niya sa First Peter 2, ito yung encouragement naman niya sa ibang mga nakakilala na kay Kristo Jesus. At kasama tayo ngayon dito sa usapin na ito. Ang sabi ni Pedro, care for the flock. Bakit niya nasabi ito? Kasi naunawaan niya before nung na-encounter niya si Jesus Christ, do you love me, Peter? Yes, I love you, Lord. Naunawaan niya, yung, yung love sa ibang Hebrews word, kinoconsider itong agape love, pileo love, ang sagot dapat ni, ni Peter kay Jesus Christ eh, Yes Lord, phileo. Kasi ang tanong ni Jesus Christ, Peter, do you agape? Agape labis is unconditional. Right? Walang sinusukat, walang tinitimbang, walang kulay, walang hugis. Love, unconditional love ang binigay ng Panginoong Jesus. Kaya pwede ni sagot dapat ni Peter doon, Panginoon, 60% lang po, mahal ko kayo. Pero dahil ang sabi niya, Yes, Lord, I love you. He understand on his own mind sa puso niya, napakalaki ng nagawa niyang kasalanan kay Kristo Jesus. At ngayon, nasa harapan niya, sinasabi, Yes, Lord, you know everything. Alam mo ang lahat sa buhay ko. Wala akong may tatago. Kaya tayong lahat, kung totoo nagmamahal tayo, panagkasalan tayo, lapit lang sa Panginoon. Because Jesus loves us so much, mahal na mahal tayo ng Panginoon. Now, kung talagang alaga tayo ni Kristo Jesus, matuto tayo magpatawad. At sa pagpapatawad natin, nakikita doon si Kristo Yesus sa buhay natin. Hindi tayo. That's why na-identify tayo ng madla ng mga tao sa labas, disipulo ni Kristo Yesus to. Kasi nakikita ko ang ugali, karakter ni Kristo sa buhay niya. Sabi ni Peter, care for the flock that God has entrusted to you. Watch over it willingly, sabi ni Peter, not grudgingly, not for what you will get out of it but because you are eager to serve God. Anong point dito? Bakit ko sinama itong kay First Peter? Naunawaan kasi ni Pedro. Ang sabi niya, watch over it willingly. Eh, hindi na pipilitan, mga kapatid. Alam niyo, kaming minsan nakakalungkot sa mana ng palataya ito. Nag-join ka sa church. Ten years ka na nag-join, 20 years. Wala ka namang hiningi sa church, kundi yung pakinabang mo eh. Masakit man sabihin sa katotohanan, pero may katotohanan talaga. Dapat ang isang pumapasok sa relasyon kay Kristo Jesus, ang dapat na ibigay natin, Lord, ano ba yung pwede kong ibigay sa iyo, i-offer ko sa iyo. Hindi yung i-offer sa atin ni Jesus. Did you get the point? Hindi yung offer ng church para sa iyo, kapatid. Ang magandang isipin natin yon, Lord, ano ba yung pwede kong maiambag sa church na ito? Just like Jesus Christ. Right? Every Sunday, umupo kayo dyan. Ano ba yung pwede nyo maiambag sa church? Hindi kayo nag-aambag sa pastor. Hindi yun ang point. Si Peter sinabi niya, care for the flock. Watch over it willingly, not grudgingly. Yung nagbubulong-bulong ka pa, nag -ano ka pa. No? Not for what you will get out of it. Hindi lang dahil may pakinaba ka sa church, may pakinaba ka kay Kristo Jesus, kaya gusto mo maglingkod. Sabi rito, you are eager to serve God. Willing heart, with pure heart. Masakit man talaga isipin, sabihin sa church, totoo yan. Dapat eager tayo, Lord ano po ba yung pwede kong ma-offer, ma-partake sa church na ito? Para po sa inyo. Because what Jesus said, whatever you do to the least of my brothers, right? You do it for me. Kung ano man kalit ng naimbag natin sa church, ginawa mo kay Kristo Jesus yung kapatid. Palakpakan mo ang Panginoon. Di ba ang ganda? Tayo pag nasa church, pamilya tayo. Siguradong may maasahan tayo matatanggap dito. May benepisyo ang lahat ng member dito. Lahat tayo tatanggap. Kasi si Kristo ang resources natin eh. Pero about us? Kaya sabi ko, ang tunay na love, yung serving other people, no? Pagka nag-serve tayo sa iba, sa kapwa natin, kahit hindi mana ng palataya, you serve Jesus. Naglingkod ka na kay Jesus. Maka-Jesus po yun, tinatawag. Yun yung Jesusness, the essence of Jesusness. Now, ang tanong ko ngayon, mahal ba natin talaga si Kristo? The next slide. Do we truly love Jesus? Kayo po makakasagot niyan. Pag uwi niyo mamaya, marap kayo sa lamin. Kasama ako dito, hindi lang kayo. Kasama ako dito. Do we truly love Jesus? Kaya sabi ko kanina, loving Jesus means caring for His people. Just like He told Peter, Feed my lambs, take care of my sheep, feed my sheep. Sino yung mga sheep? Mga tao po, nasa paligid natin. Kapitbahay nyo, co-workers nyo, magulang niyo, pamilya niyo, lahat dito, magkakapatid tayo, lahat. Taking care of them. Nakapagka nagkamali. Patawarin. Nagkulang, punuin sa kakulangan. Nanghina, palakasin. Eh paano ang problema? Pag nanghihina, lalayo. Eh di mo wala ang protection ni Jesus. Kung kailan tayo mahina, doon tayo mas lalong lumapit sa presensya ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya natin kay Kristo Jesus. And then you will find the presence of Jesus. The next slide. Loving Jesus means caring for His people. Ano ngayon ang tinatanong sa atin ng Diyos ng Panginoong Sus Personal na pwede nating gawin Paglilingkod ba lang, tunay sa kanya lang, nakapokus, di ba? Sabi rito, what is God asking you today, sa atin ngayon? Service people, a very simple message, mga kapatid. Yan ang tinuro niya kay Pedro at saka sa ibang mga disciples. Serving others is serving Jesus. Tinan niya alignment, yung kinanta natin kanina, heart to the heaven, the center is Jesus. Kasi pag ang sentro ng puso natin, naka-align tayo sa kalangitan, maging sa tao. Naka-align po tayo that is love of Jesus. Tayong lahat ay tayo yumuko sa presensya ng Panginoon. Father, we thank you. Again and again, uh, binabalik namin ang papuri at pasasalamat. Thank you for reminding us the life of Peter, John the Beloved, and even the rest of the disciples. Nawalan sila ng pag-asa, bumalik sila sa mga dating lang trabaho. Just like us, oh God. Whenever we feel unhope and ungrateful, Umuwi kami sa dati, Panginoon, at hindi mo naman hinahayaan na manatili kami rin sa dati naming buhay. At salamat dahil meron kayong banal na espiritu sa panahon namin ngayon para paalalahanan kami, i-care kami. So that we will be able to take care of your people, not our people, kundi yung mga tao na ipinagkatiwala mo sa amin. And this congregation, this church, dalangin ko po na mas umigting pa mauhaw kami sa pakikipagbahagi ng inyong salita, pagmamahal, pagmamalasakit pagtutulungan at pagtitinginan bilang tunay na magkakapatid sa relasyon namin sa iyo, Panginoong Jesus. Nawa po ang mensahe ay eh, patuloy na magdulot sa amin ng kagalingan, kalakasan namin at ma-inspire ang maraming tao sa pamamagitan po ng buhay niyo, Kristo yesus na nandito sa aming puso ang siyang pwede naming maipahayag. Ito po yung samod dalangin namin. In Jesus' name we pray. Amen.